na kung nasaan muli tayo mananalangin para sa ating Panginoon. Alam po naman natin na mahalaga ang pananalangin sa isang Kristiyano. Kaya ako pala po ay si Pastora Vicky ng Calapan City, no, Jeblo, Oriental Mindoro. So nandoon na nakita ko dito talaga na mahalaga po ang prayer po, no, ng bawat isa po sa atin. So, bago po tayo manalangin, marami po tayong mga ipagpipray, no? Marami po tayong mga prayer items sa mga kapatid po natin, na mga may sakit karamdaman. So, bago po lahat, dumako muna po tayo sa isang sa mensahe po ng ating Panginoon kung bakit naging importante ang prayer, no? Praise God. Hallelujah. So, sabi dito, no, prayer is a vital part of a Christian life, serving as our direct line of communication with God, no? Ito daw po ang pananalangin. Ano ba ang panalangin? Ito ay last week, no? Last Monday, na-share ko rin, no, about the prayer. Nandoon yung faith, nandoon yung talaga yung pagpapakumbaba sa Lord para ma-receive natin talaga yung mga hinihingi natin, no? So, sabi dito, ang pananalangin, no, is a vital part of a Christian life. So we pray, hallelujah, we thank you Lord, hallelujah, we bless you Lord God. Ama, naririto po kami o Diyos, o Lord God, sa prayer room, Panginoon, ito naka-live, o Lord God, Lord, I pray, o God, abutin mo, Ama, mga tao na nangangailangan, panunood ng pananalangin, mayroong karamdaman, sakit, anuman hilingin nila, o God. Lord, hayaan mo ang mga salita mo na dadalhin ng iyong lingkod ay maging isang paraan, Panginoon, para patuloy magkaroon ng pag-asa, magkaroon o Diyos, o Lord God, pagkakilala sa ating Panginoon na kung nasan siya lamang ang ating pwedeng hinga ng tulong. Lord, salamat po Ama sa iyong banal na Espiritu na patuloy magbibigay sa amin ng mga kaalaman at yung inspirasyon sa bawat pag-encourage para patuloy kaming manalangin na huwag kaming mawalan ng pag-asa dahil ikaw ang aming Panginoon. Lord, we thank you. We bless you, Holy Spirit. In Jesus' name this we pray. So, yung sinabi ko po, pananalangin is a vital part. Ito po isang ma-importante o mahalagang parte ng Kristiyano. Noon ako nasaan, ito po yung direct line ng komunikasyon natin sa ating Panginoon. Ang sabi dito, it allows us to present our needs. No, kaya ito yung inaalaw po natin ako nasaan pinipresenta po natin ang ating mga needs, no? Ine-express po natin yung ating pong papapasalamat sa Panginoon at lumalalim po tayo sa ating pananampalataya. So ang pananalangin po ay isa rin po paraanan ako nasaan ay in-intercede din po natin yung iba, ano? We have to intercede for others. At ito po ay nakaalign sa pag-asa natin sa ating Panginoon dahil may malaking plano ang Diyos sa atin. So sabi dito, ultimately strengthening our relationship with Him. Kaya ito po ay lalong lumalawak, lumalalim ang ating relationship sa ating Panginoon kung tayo po ay mayroong komunikasyon sa Kanya. Pag mayroong kang kaibigan na lagi kayo nag-uusap, nandun alam mo kung ano po yung likes niya o dislikes niya, di po ba? Kung anong at nakikita mo kung ano yung mga ugali niya, no? Habang kalalaunan na kayo po ay nagkakilala. Ganon din ang ating Panginoon. Na habang po tayo nananangin, nandun yung lumalalim yung relasyon natin, lalo natin nalalaman, no, ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Kung ano siya, kung anong nature niya, kaya kailangan po natin, sabi nga dito, yung lumalalim yung relationship natin sa ating Panginoon. At ito po ang isang dahilan din, para mabuild yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. So wala po akong nababasa sa Biblia na mga Bible character na kung nasaan sila po ay may pananampalataya ngunit hindi po sila talagang lumalim sa pananampalataya. So the more na naranasan nila yung patuloy nila na pag-communicate kay God, ay naroon lumalalim ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya sabi nga po dito, no, sa Romans 1 verse 17, kailangan po pala natin para ma-build yung faith natin, no, through our prayers ay
Hindi lamang panalangin kundi hearing the word of God, no? Sabi dito, hearing and hearing the word of God. Kaya yung faith po natin ay lalong tumitibay, lalong tumitatag ang atin pong pananampalataya sa ating Panginoon. So ano pa, ang sabi nga dito, no? Whoever belongs to God hears the word of God. Kaya pag naririnig po natin lagi ang salita ng ating Panginoon, sabi nga dito ay we belong to God. Those who hears the word of God belongs to God. So tayo pala po, why? Kasi ang gusto ng Panginoon na lagi natin marinig ang kanyang pangako, ang kanyang salita. Kaya alam mo, darating yung time na hindi na po natin mababasa ang Biblia. Kaya ang kailangan natin talagang ikip natin yung word ng Panginoon sa ating mga puso kasi darating yung time na wala nang nangangaral, no? Wala nang nagsishare ng word of God, wala nang Bible study, wala nang Sunday service. Kaya kailangan po dito talaga mapakinggan natin ang salita ng Diyos at hindi lamang mapakinggan, kundi maitanim sa ating mga puso. Upang sa darating na panahon na kailangan natin, pwede natin sabihin kay God. Pwede natin, Lord, itong sinabi mo, ito yung pangako mo sa akin, Panginoon, di po ba? Kaya sabi po dito, ang kailangan lang po natin, once na tayo lumalago sa pananalangin, ito rin po ay, sabi nga po dito, we have to meditate the Word of God, no? Then, pray and seek God guidance. Amen? And we expect faith and trust sa ating Panginoon. So, sabi nga po dito, once na tayo nagpipray, no, hindi lamang to deepen our connection kay God, kundi ito ay makaka-receive tayo ng guidance and wisdom sa ating Panginoon. Lalo tigit po pag nagpipray tayo in the Spirit. No, talagang once we pray in the Spirit, nangungusap ang Diyos sa ating espiritu. So, nandun siya ang nag-guide sa atin, kaya nakakapanalangin tayo according to His perfect will. Amen po. Kaya nandun yung guidance ni God sa atin, yung wisdom. Kaya sabi nga po dito, prayer invites the wisdom of God, helping to bring clarity and confusion and leading to better decision. Kumbaga po ay tumutulong sa atin para magiging klaro at mawala yung confusion po natin at ililid po tayo sa tamang mga desisyon. Di po ba? Once na tayo po ay mayroong mga problema, mabigat o may kinakaharap po tayo talaga na mga suliranin, ano ho, yung mga plano po natin na hindi natin alam kung anong dapat natin gawin. So ang ano pong gagawin po natin, manalangin po tayo kay God. Amen. Dahil ang sabi nga niya, ililid po tayo sa better decision, sa tamang paraan. Sabi doon sa Proverbs 3 verse 5, no? Trust in the Lord with all your heart, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Dinadirect po tayo ng Panginoon sa tamang desisyon. Amen po ba? Kaya ang kailangan po natin dito ay we need to invite the divine presence of God. At pag once na-invite na po natin through sa prayer po natin, ito ay tumutulong sa atin, no? Tumutulong sa tao ma-experience niya ang kapangyarihan ng Diyos at pag-ibig ng Panginoon sa bawat aspeto ng kanyang buhay. Kaya po sa pamagitan po ng pananalangin, once na through prayer, we invite the presence of the Holy Spirit. Kaya kanina, before we pray, ano po yung ginawa po natin? We invite the presence of the Lord. Kaya sabi nga po doon, once we pray, sabi nga po dito, mayroon tayong personal strengthen and well-being. Ma-overcome po natin yung temptation kasi po, sabi dito, prayer can help individual overcome temptation and remain strong in times of weaknesses. Amen po. Kasi ang sabi po dito, no? Sabi po dito sa Matthew 26 verse 41, my spirit indeed is willing, but my flesh is weak. Kaya dapat po lagi tayong mananalangin para yung temptation na yan, nasa kapaligiran lang po natin, ma-overcome po natin. Amen po ba? Yung temptation po na nasa loob ng bahay, paglabas ng bahay, nandun yung temptation. Kasi alam naman po natin na ang kaaway, sabi nga, he is like a roaring lion. He wants home to devour. No, so ang kailangan po natin, we have to see the presence of God sa ating mga buhay para ma-overcome natin yung temptation. Kaya as we pray, sabi dito, provides peace. Nagkaroon po tayo ng kapayapaan kasi sabi ng Panginoon, come to me.
No, I will give you rest. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Papaano po tayo na kung nasaan mayroong kabigatan, hindi naman tayo lumalapit sa Panginoon. Kaya sabi nga nandun lagi na, ay parang kaya mo yon. Yes, pag kaya pa natin, alam may sakit, yes, kaya pa natin. Pag may pera tayo, malakas pa tayo. Pero pag mayroon na ho tayong mahina ng katawan, wala na hong pera, wala na ho tayo talagang masandigan, kundi ang ating Panginoon. Pero alam nyo, pag-ibigay natin lahat sa prayer natin kay God, kung ano man mga iniisip po natin, may kagulumihan man sa isip, malaking problema man, no, sa hardship man, ang sabi dito, God will give us peace. Amen? Peace that passes all understanding, sabi po sa Philippians 4 verse 7. Sabi dito, and the peace of God which surpasses all understanding will guide your hearts and your minds in Christ. Kaya po, once na tayo manalangin, wag na ho tayo paano pa ay, tinugon kaya ni Lord ang pananalangin ko? Once na ibinigay natin kay God, may faith po tayo, Lord, ibibigay ko to sa iyo. Lalapit ako sa iyo, Panginoon, alam ko na kaya mong gumawa ng himala sa kabila ng mga hardship, trials, persecution, sakit karamdaman, kawalaan, financial bankruptcy, kayang-kaya ni Lord isupply ang pangangailangan. And through the peace na binigay ni God sa atin, God will guard our hearts and minds in Christ. Amen? So, sabi dito, prayer is the way to confess our sin and ask forgiveness, cleansing the spirit. So, bago po tayo pala humingi, kompleto na po yon, ano, na dapat mayroong malinis na puso tayo sa harapan ng Panginoon. Kasi sabi po sa Isaiah 59, verse 1 and 2, naging maiksi ang kamay ng Diyos, nagiging bingi siya, nang dahil po sa ating mga kasalanan. Ngunit ito naman po yung pangako ng Diyos sa atin. Ano? Ito yung pangako ng Panginoon sa atin. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Amen po. Sa 1 John 1:9. No, ang Diyos po ay tapat sa kanyang pangako na ang sino man lumalapit sa kanya, nagpapakumbaba, humingi ng tawad, ano ho, at i-renounce yung kanyang kasalanan, God is faithful and just to forgive us. Amen? Kaya sabi nga ng Panginoon, no? Sabi doon sa 2 Chronicles 7:14, my favorite verse, if my people who are called by my name, no, tumawag sa Kanya, no, shall humble, maghumble lang sa ating Panginoon. Then from heaven, no, sabi ng Lord, I will forgive their sin. I will hear their prayer and will heal their land. So, ibig sabihin, pag tayo magpakumbaba, no, aminin natin na wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa ating buhay. Tunay nga ang Diyos ay laging nandyan para patawarin po tayo. Kaya po tayo po, mayroong karamdaman, may kahilingang malaki, no? Lumapit po tayo sa Diyos. Huwag na ho tayo magpapakatigas pa ng puso natin. Ano ho, huwag po tayo na magre-rebelde pa tayo sa Panginoon. Sa halip, lumapit po tayo sa Diyos at aminin po natin yung ating kakulangan. No? Aminin po natin na wala ang Diyos kung wala ang Panginoon, no? Wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa ating mga buhay. No? Sabi nga po dito, no, always acknowledge, no? Always depend. Magdidepend lang lagi tayo po sa atin pong Panginoon. Dahil ang Diyos po natin, nandyan lagi siya na handang tumulong po sa atin. Kaya sabi nga po dito, mananalangin lang po ba tayo? Kung mayroong hingi po tayo kay God, ay Lord, ito kailangan ko, kagalingan, may pag-aaral ng mga anak ko, ganito po, Panginoon, no? Wala kaming pang-tuition, wala kaming pambayad sa electricity, sa tubig, ano ho, sa kalangbo pa tayo humingi kay God? No. Sabi nga dito sa 1 Thessalonians 5 verse 17, tinuturuan po tayo ni Pablo, sabi dito, pray without ceasing. Manalangin po tayo ng walang patid, walang oras, walang panahon, at titigil tayo sa pananalangin. No, kaya ang kailangan po natin talaga matuto po tayo na manalangin. Gawin po natin na templo, no? Ang atin po mga puso, a prayer room ang ating puso para dumulog sa ating Panginoon. Kaya sabi nga po dito, devote yourself to prayer. I-devote po natin yung atin pong mga sarili po sa pananalangin. Kaya sabi ko, tunay nga na pag ako'y inanyayahan na mananalangin, ay grabe nandun yung passion ko sa prayer. No, talagang kailangan ko talaga sumunod dahil nandun yung ano ko iba po yung pagkatawag ng Diyos sa akin eh. Gusto ko laging manalangin, no? Gusto ko laging sumama sa prayer meeting. Why?
Kasi nandun yung passion po natin sa Lord, yung pagmamahal natin kay God. At dito po natin talaga naranasan ang presensya ng Lord. Lumalakas. Kaya alam nyo, sabi ko nga, yung aking patotoo, ayaw ko lang na ako'y nasa bahay nakahiga lamang, nanonood ng mga nangyayari sa sa atin pong bansa, sa mga kumbaga sa mga hearing, sa mga Senate hearing, sa Congress hearing na 'yan. Pero iba yung aking nararanasan. Nararamdaman ko ang lakas ng katawan ko once na ako po ay laging sumasama sa pananalangin. No, kasi po nandun binubuhos ng Diyos ang kanyang kalakasan sa atin. Binubuhos ng Diyos ang presensya niya, sa atin once na tayo po laging nananalangin. Lalo tigit sama-sama po tayong nananalangin. Prayer gathering, don't watch, tapos overnight. Grabe yung presensya ng ating Panginoon. At hindi lamang yon, nandun yung himala ng Panginoon. May sakit ka, may karamdaman ka, lahat yon. Dahil ikaw ay sumasama kasi doon bumababa ang presensya ng ating Panginoon. So sabi po dito, continually steadfastly in prayer, continuous po ang ating pananalangin. Kaya sabi nga po doon, we have to desire, na magkaroon talaga tayo ng apoy sa pananalangin. Kaya po, ngayong gabing ito, ini-invite ko po kayo na sumama po kahit nandan saan kayo, nag-e-amen lamang kayo, isa atong malaking bahagi mo sa gawain ng ating Panginoon. Maipag-pray natin ang atin pong mga kapatid, na may karamdaman, na wala na po silang malalapitan, kundi ang Panginoong Yesus, at sa pamagitan po ng ating sama-samang may pananampalataya sa oras nito, kaya ng Diyos na tayo po ay aabutin. Amen? Sabi nga, God is not limited by distance and space. Kaya ang kailangan po natin na sama-sama dumulog, sama-sama pong mananalangin para po sa atin pong mga kapatiran. Kaya tayo po ay mananalangin at marami po tayo dito mga prayer list, So ito ay para sa healing, para sa kagalingan, marami pong sabi dito may personal request din ang bawat isa, Alam nyo, sa ngayon po, sabi nga po doon sa John 10:10, na parito ang magnanakaw. Sino po? Si Satanas. Na parito para magnakaw, manira at magpatay. Ngunit ang Diyos ay naparito para magbigay ng buhay, ganap at kasiyasiya. Ano man ang naranasan nyo sa gabing ito, na kung nasaan, kung mayroong may prayer request kayo na isinend dito, sa GC, at kung wala man, just believe na sa pamagitan po ng pananampalataya, kayang-kayang abutin tayo ng ating Panginoon. So, praise God. Sabi po dito, mananalangin po tayo, Ito po ay prayer for healing. Dito po ay kay Pastora Marivic ng Jeblo Alaminos, Pangasinan. Ang prayer niya ay may tumor po itong si Sister Shirley Rabina. Praise God. At ang kapatid niya na si Martin ma-deliver siya from mental health problem. Manalangin muna po tayo. Father, we thank you and we bless you, God. Maraming salamat po, Ama, sa mga salita narinig ng iyong ng bawat isa. Naway silyuhan mo ito, Lord. At ito ay magiging pundasyon, magiging daan para magkaroon sila ng tunay na pananampalataya sa iyo. Walang imposible, Ama, para sa iyo. At ang dalangin ko sa gabing ito, Panginoon, sa lahat ng aming panalangin, ngayon pa lang, Lord, sinisilyo na po namin na ito'y tinugon mo na, Lord God. Lord, hindi pa namin nasasabi na ibuka ng aming mga labi. Tunay nga tinugon mo ng aming pananalangin. But Lord, we believe that you are here, oh God. You are here in our midst.
Praise God. Hallelujah. So, pa rin po ang Panginoon, tunay nga na nandito po ang pananalangin po natin, O Lord. Lord, kami nananalangin, O Lord, kay Sister, o gan ako na saan, Panginoon. Ikaw ang Diyos, O Lord, nakakaalam ng kanyang buhay. Lord, I pray in Jesus' name, tinutunaw ko ang tumor sa kanyang mukha sa pangalan ni Jesus right now. At Lord, nagdideklara po ako ng himala sa buhay ni Sister Shirley Rabina in the name of Jesus. Ibinod sa kanyang kapatid, Lord, si Martin. Lord, I pray, Lord God, deliver mo po, Panginoon, from mental health, Lord God, si Brother Martin, Lord Rabina, in the name of Jesus, kinakansila ko all demonic power, controlling spirit, right now, sa buhay niya, sa pangalan ni Jesus. Lord, I declare complete healing, deliverance, Lord God, Lord, kalayaan, Panginoon, kapayapaan sa isip at puso, Lord God, pagpalain mo siya sa pangalan ni Jesus. Lord, even po, Panginoon, O God, kay Sister Tess Daniel, Panginoon, Lord, si Nanay Merly Arumin, Panginoon, O God, si Nanay Nia Herrera, Lord, in the name of Jesus, O Lord God, dalangin ko, Ama, ang mga kapatid po namin na ito na nakaranas, O Lord, ng iba't ibang karamdaman, paghihina ng katawan, Father, in the name of Jesus, kinakansila ko lahat ng karamdaman, sakit sa buhay nila sa pangalan ni Jesus right now, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, salamat po, Ama, nagdideklara po ako ng himala, O Lord God, kay Sister Tess Daniel, Panginoon, kay Nanay Merly Arumin, O God, kay Nanay Nia Herrera, O God. Lord, ibalik mong lakas na nawala sa kanila, Lord God. Bigyan mo sila lagi ng kalakasan, pananampalataya na kaya mong gumawa ng himala na sa pamagitan, O Lord, ng mga latay mo sa 1 Peter 2, Lord, hallelujah, 1 Peter 2:24. I pray, Lord, O God, nandikdala po ako sa kanila by your words, O God. They are healed. They are healed in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, ganun din po, Panginoon, O Diyos, O Lord God, hallelujah, Lord, sa tindera, Panginoon, O Lord God, Mr. Merly, O God, sa Diyos Estrella, Panginoon, O Diyos, O God, in Jesus' name, na may bukol po siya sa dibdib, Lord, sa pangalan ni Jesus, tinutupo ko, winawasak ko ang bukol na yan. Yes, in Jesus' name, kinakancel ako by the fire right now in the name of Jesus. Yes, siguro ba shakarabakanda in Jesus' name, wala kang magagawa. Yes, take up your hands right now. Tinutunaw ko ng banal na dugo ng Panginoon Isus ang bukol na yon sa kanyang dibdib in the name of Jesus. And Lord, sa pangalan mo, Panginoong Yesus, nagdideklara po ako ng himala kagalingan sa buhay niya. In Jesus' name, Lord, hayaan mo, Ama, magtiwala siya, manalig, dagdagan mo ang faith niya, Lord, in Jesus' name. Salamat po, Ama, Lord, even, O God, sa Hallelujah, Lord. Ang prayer request, O Lord God, sa Jeblo Molino, Panong Pastora Sheik. Lord, thank you, Lord, for the complete healing, O God, sa mag-asawang Brother Efren and Sister Dory Santos, O Lord God, in the name of Jesus, in Jesus' name. Yes, all demonic power, controlling spirit right now. Yes, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko, tinudurog ko lahat ng sakit karamdaman sa mag-asawang ito in the name of Jesus and by the power of the blood of Jesus. Hallelujah. And Lord, ay dideklara po ako ng himala kagalingan mo sa buhay ni Brother Efren, Lord, Mr. Doris Santos, O God, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, maraming salamat. Hayaan mo, Lord, hallelujah, Rabakande, ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Walang bagay na mahirap, O God, para sa iyo. Lord, ganun din kay Ate Piling, Lord God, I pray in Jesus' name. Lord, na maging malakas ang kanyang katawan, O Lord God, I pray and I declare, God, all the demonic power, all kidney problem, trouble, yes, in Jesus' name, sa kanyang katawan, all kinds of sickness, cancer, right now, tinutunaw kita sa pangalan ni Jesus, hindi ka magtatagumpay right now. In the name of Jesus, go back to your sender, never come back again. In the name of Jesus, in Jesus' name, yes, ikuro bababakande. And Lord, I declare, Father God, complete healing, Lord, sa buong katawan niya, even sa kidney niya, Lord, in the name of Jesus, Lord, ikaw ang dakilang manggagamot pa, Panginoon. Walang imposible at walang bagay na mahirap, O God. You are our Jehovah Rapha, O God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama. Salamat po, Lord. You will touch, O God, sis Ate Piling, Panginoon, O God. Bigyan mo siya lagi, Panginoon, mataas na pananampalataya. Ano man mangyari, Lord, hahawakan niya yung salita, Panginoon, O God, na hindi mo siya iwan, hindi mo siya, Lord, pababayaan man. Lord, hinihingi ko lagi po, Panginoon, O God, ang mga hiningi po namin, ano man ang mapagkukulang, pagkakasala, na mga ipanapanalangin po namin na may sakit, may karamdaman. Lord, na mamagitan po ako ngayon. We ask forgiveness, O God, for all their sin. Ang kasalanan nila, panunugan na sabi na isip man, ang kasalanan, O God, ng kanilang mga kanununuan, O Lord God, in the name of Jesus, we ask forgiveness, O God. Lord, ngayon, alisin mo po, Lord, hallelujah, Lord, pinuputol ko, Panon, ang generational curse, O God,
ang idolatry, ang sickness and diseases, lahat ng sumpa sa mga pamilya, winawasak ko, tinuduro ko ngayon din in Jesus name. Yes, Ikarabakanda, Lord, nagdideklara po ako na sa pamagitan, Painunogan ng mga latay mo, pinagaling mo na, Lord God. Hallelujah, Lord, lalo tigit, Painuno Diyos, O Lord, ang sister, Painunogan ni Kuya, ni Rever, O Lord, si Victoria at Chun Santos, O Lord God, Lord, na nasa ICU, Father, in Jesus name, Lord, abutin mo siya, Lord, suffering from kidney disease, O Lord, and na-stroke pa siya, Lord God. Ama, maahabag po kayo, maawa po kayo sa kanya, O Lord God. Ikaw ang Diyos, O Lord God, nakakaalam ng kanyang kalalagayan. Bigyan mo po, Panginoon, O Diyos, O Lord, ng faith siya, O Lord God, na hindi sa pamagitan, O God, ng mga gamot na yan, instrumento mo lamang, ngunit ng yung faith niya, O God, na siya'y gagaling sa pangalan ni Jesus, Lord, bigyan mo po, Panginoon, O God, ng karunungan at katalino ng mga doktor na tunay nga, Panginoon, nagbibigay sa kanya ng tulong. Lord, nagbibigay sa kanya po, Panginoon, ng mga gamot, O Lord God, even ng mga nurses na nag-a-assist po, Panginoon. Lord, dalangin ko, Ama, tunawin mo, O God, in Jesus' name. Lord, matigil na po, Pare God, Lord, in the name of Jesus, kaawaan mo, kahabagan mo ang aming kapatid na yun, O Lord God. Lord, i-honor mo ang prayer, O God, ni William, O Lord God, para doon sa kanyang kapatid in the name of Jesus. Lord, maraming salamat. Lord, nagdideklara po ako ng iyong himala pagpapala. Ganon din, Lord, kay Ate Gidi, parigan ng kanyang manugang. Oh Lord Jesus, hallelujah. Lord, I declare the complete healing, oh God. Strength, oh Lord God, hallelujah. Lord, in Jesus' name, Lord, matanggal ang ovarian cancer na yon. Ikaw, cancer ka, lumayas ka ngayon din in Jesus' name. Wala kang karapatan sa pangalan ni Jesus. Dinudurog kita, winawasak kita ngayon din in Jesus' name. Go and live right now in the name of Jesus. Ora shikarabakunduro bababasyende. Ura bababayan di kahabagan mo, Lord, O God. Lord, napakabata pa, O God, ng kapatid naming ito. Dinggin mo, Lord, ang dalangin, O God, at igidi, O Lord God. Lord, even po pananampalataya sila sa iyong salita na kayang-kaya mo silang pagalingin, O God, kung mayroong silang faith. Kaya Lord, ganun din kalakasan, O God, kay Kuya Nick, Panginoon. Lord, tunay nga, tulungan mo si Kuya Nick, Lord. Huwag mo siyang iwan, ipababayaan man, O Lord God. Kaya alangin ko, Ama, ang iyong patuloy na patnubay, paggabay sa mag-asawang ito, Lord, even, Lord, ang kanilang buong pamilya, Panginoon. Lord, financially, Lord, i-supply mo, O God. Ganin din, Lord, kay Pastora Irene, Panginoon, O Pare God. Lord, I pray for the complete healing, O God, sa kapatid ni Sister Med Salome po, Panginoon, Lord, salamat. Salamat po, Ama, dahil ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Walang imposible, Ama, para sa iyo, O God. Kaya, Lord, I declare complete healing in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Lord, maraming salamat po, Ama. We pray din po, Panginoon, O Lord, O God, sa Jemlo, Molino, Panginoon, kay Sister Hinilita, Lord God, na sa kanyang kapatid, si Daria, Panginoon, O God, Lord, makapadsa, Panginoon, O God, sa let. Ako, Lord, ikaw nagbibigay ng karunungan at kaalaman, Panginoon. Hindi mo siya iwan, ipababayaan man. Ang karunungan ay galing lamang sa iyo. Kaya, Lord, nagdideklara po kami ng karunungan, katalinuhan, O God, anointing, Panginoon, na lahat ng examination niya, O Lord God, coming September 21, O Lord God, may ipasa niya in Jesus' name. Lord, let your favor be upon her, O God, in Jesus' name. Lord, dalangin din, O God, pre-request ni Pastora Jonah, na makasakay na po ang kanyang anak sa barko na si Howard, O Lord God. In Jesus' name, ingatan at gabayan mo siya po, Panginoong Yesus, O Lord God. Ikaw, Lord, na maglalagay, O God, ng mga tamang barko na kanyang sasakyan at ilayo mo siya sa anumang gawat plano ang batang ito, Lord God. Salamat po sa pabor mo po, Panginoon, sa kanya. In Jesus' name, Lord, ganun din po, Panginoon, sa kay Amazing Grace Alba, Lord, na magre-review, God, sa board examinations of pharmacy, Lord. Salamat po, Ama, dinirinig mo ng dalangin po namin at design ng puso nila, Lord God. Hallelujah, Lord, lalo tigit i-honor mo ang prayer, Lord, ng kanyang anak. O God, na si Amazing. Lord, salamat po, Ama, dahil ikaw ang Diyos na nagbibigay, Panginoon God, ng karunungan. Hallelujah. Salamat po na makapasa siya sa pharmacy, Lord God, at magiging blessing siya, Lord God. Lord, salamat din po, Panginoon, Lord Diyos, Holy Spirit. Hallelujah, Lord, hallelujah. Lord, hallelujah, Lord, si Bishop we Lord God, na concern, bigyan ng extension sila para makaupa pa po sila ng gilingan, Panginoon. Hallelujah sa bayanan, O God. Lord, salamat po sa favor mo. I-grant mo ang prayer, O God, ni Pastora Jonah, O God, in the name of Jesus. And you will touch Bishop Cuevas, O God, in Jesus' name. Lord, ganun din, Ama. Hallelujah, Lord, ma-regular, O God, si Faith, ma-permanent siya.
Lord, maraming salamat po sa mga taong pupuntahan. Hallelujah, in the name of Jesus, oh God, bigyan mo siya, Lord, ng tama, ng mga tamang opisina, Panginoon, oh Lord, na kanya po pagtatrabahuan, na tunay na Lord, yung kanya pong pinag-aralan ay magamit niya ito, Lord God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama, ang favor mo kay Faith, lalo tigit sa darating, Lord, yung kanyang maipasa niya po, Panginoon, ang civil service niya, O God. Lord, salamat din po, Panginoon, O God. Maayos, O Lord, ang pastoral house sa Jablo, Bonbon, Panginoon, Lord. Maayos na ito ang pinansyal na pangailangan. Lord, ikaw magkakaloob, O Lord God. Hallelujah. Lord, ito, O God, isang malaking pagpapala, O Lord, sa church mo po, Panginoon. Yeah, Lord, we thank you, Lord, for your mercy. We thank you, Lord, for the answered prayer, O Lord God. In Jesus' name, ganun din po ang panalangin din po, O God, kay Joey Bidanya at Jocelyn Florisca, O God, at sa kanyang pamilya, Sister Mona, Panginoon ng Pasig, Lord. Ngayon pa lang, Lord, ano man ang panalalay, disa ng anak mong ito, Panginoon, O God. Hallelujah, Lord, na kung nasaan, magkaroon sila ng kaligtasan, magkaroon sila ng healing deliverance, Lord God, makakilala sa iyo, let your will be done po, Panginoon. Kaya mo, Lord, isa ni Sister Mona, Panginoon, para, Lord, sa kanyang mga anak, i-grant mo, Lord God, dahil mahal mo ang bawat pamilya, O Lord God. Ganun din, Lord, sa bawat mga pamilya ng Jablo, na hindi pa nabuborn again, Panginoon, na hanggang ngayon, O Lord God, matigas pa ang kanilang mga puso, Panginoon. Lord, I pray, God, i-convict mo sila, Lord God, mangusap ka sa kanila, Lord God, kahabagan mo sila, Panginoon, God, kahabagan mo ang bawat pamilya po namin na hindi pa nakakilala sa iyo, God. Lord, you will give them a new heart, a new spirit, O Lord God. You will cleanse them, Father God, in Jesus' name, at magkaroon sila ng tunay na pagmamahal. Pagsunod sa iyo, Panginoon, God, visitation mo po, ibibisitahin mo sila, Lord, sa gabi sa kanilang pagtulog, Lord, mangusap ka sa kanila at ang magagandang bagay, o God, na inilagay ng Holy Spirit sa kanila, ay ito, Lord, ay matanim sa kanilang mga puso. Patuloy ka nilang mahalin, Panginoon. Patuloy ka nilang sundin dahil ang sabi mo, Panginoon, mapalad, O Lord, ang sumusunod sa iyo, God. Ang prosperity, Lord, ang blessing, O God. Hallelujah, patuloy na maranasan. Kaya, Lord, maraming salamat. Silihan mo kaligtasan, O Lord, ng aming buong sambahayan ng Jablo people, O God, Jablo family, Luzon, Visayas, at Mindanao in the name of Jesus. Lord, maraming salamat po, Ama. Ang dalangin ko rin, O Diyos, O Lord God, sa Jeblo Churches, Amen, Panginoon. Hallelujah, pagpunta ni na Rem dito sa Mindanao, Panginoon. Lord, yung 3rd anniversary na darating sa Saturday, Lord, hanggang Monday pa nun, Lord, I pray, O God, na ingatan mo at gabayan mo sila na makarating sila na maluwalhati. Lord, hayaan mo na ituro mo sa kanila lagi, Panginoon God, kung anong dapat to, Lord God, na tamang mga salita na ma-impart nila, O Lord, sa aming mga kapatid sa lugar, Panginoon. Lord, hayaan mo ang katagumpayan ay maranasan at Lord, ang provision mo, kinabisya po, Lord God, ipagkakalo mo in the name of Jesus. Ingatan at gabayan mo sila, makarating sila maluwalhati, Lord God, in Jesus' name, Lord, by the power of your Holy Spirit, your hallelujah, Lord, your protection, your guidance, O Lord God, your blessing, O God, your anointing, O God, even your goodness, O God, and love will follow them all the days of their life, O God. Lord, maraming salamat po, Ama, even this coming youth service, O God, this Sunday, Panginoon, O God, sa September 21, Panginoon, O God, at 2 o'clock, O Lord God, sa darating na joint fellowship, Lord, dalangin po namin, Ama, patuloy, Lord, na pagkilos mo, Ama. Lord, ang programa na ikaw ang mataas, O Lord, ikaw lamang mapaparangalan, hindi Lord, O God, ang mga gumagawa, Panginoon, O God, in Jesus' name, i-anoint mo sila, alin mapabigyan ka ng kaluguran, Panginoon, i-anoint mo, Lord, O God, ang mga programa, Panginoon, O Diyos, O Lord God, yung anointing mo, Lord, sa worship them, O God, sa mga mananalangin, even, Lord, ang words mo po, Panginoon, O God, ay ma-enlighten sila at matuto lumago, lumalim po, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. Tinitiwala ko, Lord o Diyos, sa matagumpay na youth service, O God, this coming Sunday, Panginoon. Lord, I pray po, Pare God, ang joint fellowship, O God, sa darating na October din po sa Sambales. Ngayon pa lang, Lord, inihanda mo na ang mga youth na pupunta ron, inihanda mo na ang pinansyal na pangangailangan nila, Lord God. Then ikaw, Lord, ang provider ng iyong mga anak. Gusto nung lumago, lumalim, spiritual yung mga anak, maging routine na yung salita, yung commitment, Panginoon, at patuloy mo silang magamit. Lord, hindi lamang po, Panginoon, o Diyos, anumang bagay kundi, Lord, bilang mga intercessors mo, mga warrior mo sila, Lord God,
in this end times, O Lord God, mag-grace up ka, Lord, na maraming kabataan na magiging warrior mo, watchman mo po, paano ng aming bansang Pilipinas, O Lord God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. Lord, we pray for all the Jeblo churches all over the Philippines, Lord, Luzon, Visayas, at Mindanao, Lord, bless mo, O God, si Bishop, O Lord God, ang lahat ng mga pastors, leaders, workers, and members, O God. Lord, ikaw, Lord, magpala, palawakin mo ang gawain na pinagkatiwala mo kay Bishop, O God, at sa mga pastor na ni-assign sa bawat probinsya, Panginoon Lord, patatagin mo, Panginoon O God, karunungan at kaalaman, ibibigay mo yung anointing, ang commitment, ang burden, and compassion, Lord, lalo tigit, O Lord, sa marami pang mga kaluluwa na hindi pa tunay nakakilala sa iyo, O God. Ano man ang mga programa, Panginoon O God, ng Jeblo, Luzon, Visayas, at Mindanao, mangyari ang kalooban mo, babakapan mo yung mga anak, O God, lalo tigit sa evangelism, Panginoon O God, sa worship, Lord, hallelujah, Lord, sa mga, hallelujah, rabasaka, rabakte, Lord, hallelujah, hospital visitation, Panginoon O God, Lord, maraming salamat o Ama. Alam ko, Lord, nagagamitin mo ang Jeblo po, Pare God, na mag-aapoy sa pananalangin, mag-aapoy sa worship, O Lord God, at ibaba mo presensya, kapangyarihan mo, Panginoon, na bawat Sunday services, O Lord God, ay tunay mapagpala ang maraming mga tao dahil ibubuhos mo, Panginoon Lord, ang presensya mo. Mayroong signs, wonders, and miracles na mag-flow, O God. Kaya Lord, sa langin ko, bigyan mo ng mahabang buhay, masaganang buhay, katatagan, Panginoon O God, pagpapala, payamanin mo, O God, ang iyong mga pastor, Panginoon O God, ng Jeblo, Lord God, in the name of Jesus. Pagpalain mo, O God, hallelujah, Lord, ang hallelujah, bawat ministry, Lord God, ang women, men, O God, intercession, prayer, O Lord God, ang youth, Panginoon, hallelujah, even sa finance man, O Lord God, even, Lord, ang youth, O God, ang worship team, Lord, salamat, O God, more anointing, Pare God, to be upon them, Lord. And I declare, Father, in Jesus' name, the Spirit of the Lord will be upon them, the Spirit of God, the Spirit of wisdom, knowledge, understanding, the Spirit of fear of the Lord, O God. Lord, boldness and courage, O Lord God. Lord, maging prayerful lahat, O Lord. Maging prayerful, Panginoon, ang iyong mga anak, O Lord God, in Jesus' name. At alisin mo po, Panginoon, O Lord, ng mga bagay na naging hadlang para, Lord, sa kanilang paglilingkod. Hindi po hadlang, O Lord, ang kawalan, Panginoon. Hindi hadlang, O Lord, O God, ang kulang sa pinansyal. Dahil alam ko, Ama, you will provide all their needs according to your riches and glory through Christ Jesus, O God. Ano man may sakit man karamdaman ng iyong mga anak, Lord, nakaranas man sila ng trial persecution, Lord, in the name of Jesus, and by the power of your Holy Spirit, I declare and I decree, Pare God, that you are the Lord of Lords and the King of their Kings, O Lord God. Salamat po. At salamat po sa gabing ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, aming Ama. Ikaw ang Diyos po namin na patuloy na nagbibigay ng karunungan. Lord, silyuhan mo, Panginoon, O God, ang sino man, Lord, nakasama po namin ngayon. Lord, abutin mo sila sa oras nito, Lord, even po Panginoon sa live, O God, sa live, Panginoon, O Diyos, Lord, pagpalain mo sila lahat, O Lord, na sumunod sa pananalangin, O God, Lord, dagdagan mo ang apoy sa prayer, O Lord God, in Jesus' name. Salamat po, Ama, and Lord, sinisilwan ko ng iyong banal na dugo, lahat naming panalangin sa oras nito, Panginoon, tinugon mo na, Lord, for you are an answering God. You are a miracle working God. Lord, sabi mo, humingi kami, bibigyan mo, kumatok kami at bubuksan mo, maghanap kami at kami makakatagpo. Lord, maraming salamat, O God. Whatever things we may pray, we believe, O God, dahil kiniklaim na po namin, Ama, ang victory, ang healing, deliverance, O Lord God. Hallelujah. All the finances, blessing, O God, will be, hallelujah, to your people, O Lord God. Salamat po, Ama. Lord, binabalik po namin, Ama, lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, tanggapin mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Good evening po at God bless everyone. Sa